Report. Samantala, higit 300,000 halaga po ng Shabu Nasakote naman sa isang high-value individual sa lungsod po ng Dagupan. Para sa detalye kasama natin, Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report. High-value individual sa ikinasang buy-bust operasyon ng hanay ng Dagupan City Police Station at PDEA Regional Office 1 sa bahagi ng barangay Bonuan Binloc. Narekober sa suspek ang nasa 51 gramo ng hinihinalang shabu na nakasilid sa 6 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet at tinatayang nagkakahalaga ng nasa 346,800 pesos. Nakumpiska rin sa naturang suspek ang piraso ng boodle money na ginamit sa operasyon at isang uri ng sasakyan. Ang mga piraso ng mga ebidensya ay masusing na ilagak sa inventory habang nasa kustudiya na ng otoridad ang naturang suspek. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.